Hello mga lods, so welcome back ulit dito po sa aking munting channel Manny. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking munting channel mga ay click mo na itong subscribe button, pati na din po yung notification bell at ilagay nyo na din po sa all para sa ganun po ay mas lalo kayong updated dito sa aking new upload na mga videos na kung saan po pwede tayong kumita dito ng pera online. So, yun naman ito na po yung pinaka main topic natin ngayon na kung saan ay mag-share po sa inyo ng isang platform na kung saan ay po pwede tayong kumita dito ng libre lang po ng kanilang token, which is yan po yung SPWN or Bitspawn token nila So, si Bitspawn is isa nga po siyang Gamefi or Gamefi for Esports and Nft Gaming Wave network for gamers. Bitspawn is a gaming blockchain protocol built for mainstream adoption. So, yun po pwede kayong kumita dito at pag-participate sa kanilang mga pa-race dito or pa-tournament at nang sa ganun po ay pag-earn kayo dito ng libreng token nila at pwede na din po siyang ma-swap sa kanilang mga crypto exchanging or crypto exchanging platform or yung mga swap platform. Okay, so ilalagay ko na din po yung mga links sa ating video description po for more information. Okay, so yun po po pwede din kayo mapag-get ng kanilang mismong token dito sa kanilang or dito sa Radium Swap. Okay, so ayan po pwede kayo mapag-get ng kanilang token dito from Solana. So po pwede kayo makapag-deposit ng Solana dito. So i-connect lang po yung wallet nyo. Then po pwede kayo mapag-receive ng inyong SPWN token. Then po pwede kayo mapag-hold ng kanilang mismong token at magagamit din po siya sa pag-game nito nang sa ganun po ay mas lalo kayong kumita sa platform na ito. So din po huwag din pong kalimutan mag-join sa kanilang Telegram. Okay, nasunod po ay mas lalo kayong updated. So ayan, powered by Solana nga po sila. So ito po yung pinaka main wallet nila or yung dashboard nyo po sa website. Okay, so find us. So nakalist na nga po ito sa CoinMarketCap at saka CoinGecko. At huwag din pong kalimutan silang i-follow sa mga social media account nila So join tayo ngayon for beta test. So tap natin yun dyan. So join the beta. So tap lang natin yan. So ayan, gawa lang din po tayo ng account So pagkatapos natin pag-fill up ng form dito or paggawa ng ating account, punta na tayo kaagad sa ating dashboard. Okay? Dito po sa kanilang race or tournament dito ayan, kakatapos lang po nito na sana ay namimigay nga po sila ng 5,000 SPWN na token which is free nga po siya noong November 24. So ito nga po yung upcoming nila or popular tournaments po nila, which is ngayong December 23, which is free lang po dito pag-join nang sa po ay mapaglaro kayo dito ng Minecraft na 1v1 and po siya for PC. Okay, so ayan, marami po silang pa-tournament dito na sana ay po pwede kayo mag-join at makapag-earn ng kanilang SPWN token na kung saan ay po pwede din po siyang i-swap na sa po ay maging pera nga po siya. Okay, sa mga swap dyan sa ating description natin video, ilalagay ko na lang din po yung links. Okay, so ayan, kung gusto pong sumali, tap nyo po yung request join. So ayan, then tap nyo lang po itong request join Okay, then magsisend na nga po yan. Ayan, so nag-send na nga po kanina kaya naging error po siya. So then po at meron nga din po sila ditong pa-tournament na meron pong entry fee. So register kayo at meron po silang entry fee, pero malakihan naman din po yung price at saka marami po yung players. Okay, so meron din po silang pa-consolation prize na sa mga nag-participate. Okay, so paano nga po ba tayo paglaro dito kapag wala tayong pang free entry? Okay, so need po natin maglagay dito Okay, so punta lang tayo dito sa kanilang token so tap natin yan. So dito po, ayan, deposit SPWN token. Na kung saan ay meron nga po silang coming soon dito na Solana network at meron na po silang ERC20 dito na network. Okay, na kung saan ay magiget nyo lang po itong token na ito dyan sa ating mga swap. Ilalagay ko po dyan sa ating description natin video yung mga links. Okay, so accept nyo lang po yung terms and condition, then select nyo lang po yung network kung gusto po makapag-deposit dito kagad.
Okay? So, network. So, ayan po, pwede kayo mapag-deposit dito kaagad. I-send nyo lang po siya gamit yung mga MetaMask wallet nyo po. Okay? Mag-send lang kayo dito ng kanilang or yung SPW token nyo po. Okay? So, pwede din po siyang i-convert dito man sa yun po ay maging credit nga po siya. At pwede kayo pang-entry nyo po doon. Okay? Ganun po yung investment nila dito. Okay? So, pwede naman din kayong kumita doon ng libre lang. So, ayan, pwede din kayo mapag-invest. Okay? So, make sure do your honors muna pa din. At saka take your honors po, masano. Okay? So, ayan, ganun lang po siya, masano. At punta na din kayo dito sa kanilang pa-tournaments. At mag-request to join na nga din po kayo dito kung gusto po makapaglaro sa kanilang mga pa-event. Ayan po, napakalaking po mga prize mo, no? At meron din po mga consolation prize sa mga magpa-participate sa mga games na ito. So, by the way, so, beta test pa lang po ito. Hindi pa po masyado nag-launch itong pag-game nila or Gamefi nila. So, or Gamefi nila. So, ayan. Antayin nyo lang din po yung update at make sure na naka-join kayo sa mga Telegram or social media account nila, mas no. So, ayan po, may challenges dito. Okay, ito nga po yung Warzone nila, which is kaka-end lang po. Okay, meron nga din po silang ditong giveaways, which is kaka-end lang din po. So, vlog. Okay, so meron nga po sila ng mga vlog post, support about us at saka sa inyong mismong wallet. Okay, so ganun lang po siya ka-basic man so kung paano makapag-earn dito sa platform na ito. Okay, so ayan lang siya, join lang kayo dito sa mga pa-tournament nila at wait nyo lang po yung mga time sa event. Okay, na kung saan kailan mag-start. So doon na kayo mapaglaro. Kung kayo manalo ay sure ako mo na makaka-profit kayo dito sa website na ito. Okay, so yung kagandahan din po mo mga malalaking game po din po yung inaano nila dito sa kanilang Gamefi. Okay, so ayan po siya, may Dota 2 Major. Ayan po siya, may free Nft Games or Axie. Okay, so ayan po siya, Crypto Kitties. Meron nga din po dito, Dota 2 Pro Circuit. Okay, so ayan, earn free crypto. So, ayan po masunod, napakarami din po ng blog post dito sa token or platform na ito. Which is, maganda nga po itong project na ito masunod, para dun po sa mga mahilig maglaro online. Okay? So, ayan lang yung video natin for today, mas no. I hope na tuntong video. So, don't forget to leave like our video and comment na pati comment just in comment section, okay? So, don't forget to follow their Facebook, mas no, or Instagram at saka Twitter account or Discord to get know more information about sa platform or Gamefi project na ito or NFT gaming, okay? So, yun lang po. Thanks for watching lahat. Gabas lahat. Thank you po. So, bago natin tapusin yung pinaka main video natin ay magpipick lang muna tayo ng isang mananalo sa ating every video po giveaway. So, congrats na lang po sa mga pili po dito. So, yun, nanalo nga po si Loco. At congrats nga po ulit at isi-send ko lang po sa inyo mamaya't maya yung price nyo po.